maganda. Kaya kung ang iniaalok sa inyong retoke ay mura, magduda bago pa ay mali. Hindi ka pa ba kontento sa iyong itsura? Gusto mo pang gumanda, umumbok at maging flawless ang iyong mga pisngi? 500 pesos lang kada turok, madadagdagan na ang iyong cheeks. Yun nga lang, makaraan ang ilang buwan, pwede ring maging ganito. Parang namamanas at lumaulaw pa malayo sa ipinangakong resulta. Ang magkakaibigang Nina, Maui at Alvina sa bayan ng Kabadbaran sa Agusan del Norte. Confident naman daw sila sa kanilang beauty noon. Okay naman, but palagay ko kasi may kulang, lalo na pag nakakita ka ng mga bading na maganda, so na-inspire ka sa kanila. Gusto ko lang gumanda, ganyan. Ang akala ko na gaganda talaga siya. Mahal daw magpa-cheek enhancement, 20 to 50,000 pesos sa mga lisensyadong klinik. Hanggang noong 2009, meron daw isang Becky na nag-alok kay Alvina ng dagdag na pisngi sa bagsak-presyong serbisyo. Inanyahan ni kami na gusto niyo bang magpaganda, na mura lang. Na-curious ako sa sarili ko. Magkano? Yung 500 daw, yung babayaran. Sa bahay lang daw ginawa ang operasyon at doon lang din nalaman ni Alvina ang ituturok sa kanyang pisngi, ilong at baba, petroleum jelly, imbes na fillers. Nakita pa nga raw ni Alvina nung tinunaw ito bago in-inject sa kanya. Pero at first, inject niya sa akin. Hindi pa naman nag-effect ng lumaki. Nung una, pak naman daw na-achieve ang pinapangarap niyang cheekbones at baba. Kaya ang kanyang mga kaibigan na engganyong magpaturok din. At first, maganda talaga siyang tingnan. Kasi bakla, di ba, may ambisyon din gumanda. Try ko din. Pero makalipas ang 6 na buwan, unti-unti na raw nakaramdam si Alvina ng kakaiba. Lumaki dito, tapos napansin ko sa salamin na bakit lumubo na siya. Sabi ng mama ko na bakit na ganyan na? Sina Nina at Maui naman, unti-unting namaga ang mukha at baba. Mabigat, tapos parang ang init kasi petroleum. Pag mas bagong ligo ka, pag gananin mo, ang init niya. Parang nag-react yung petroleum. So makikita mo talaga yung nagbulas siya, namumula. Sinubukan daw nilang kontakin ang nagturok sa kanila. Pero naglaho na raw ito na parang bula. Kaya hindi rin nila maisumbong sa pulis o maipablatter. Wala kasi siyang contact. Pero nag-stay kasi siya dito noon nung in-inject kami. 1 week lang. Palis-alis kasi siya. Binigyan niya kami ng address pero hindi naman pala totoong talagang address niya. Binibigay na number, hindi naman talaga sa kanya. Pinsan lang yung nag-reply. Mula noon, ang tatlo naging tampulan na raw ng tukso. Nagpa-inject ka kasi pag maganda ka, walang pangmutya sa'yo. Pero pag pangit ka, ganyan, kabayo, ganyan. Nangisi pa rin, oo. So, at least na-encourage kami na, na-encourage kami nung bakla. Hindi na kabayo, na. Iba talaga dito sa lugar namin, sir. Maraming taong Mostly avatar. Para sa ina ni Nina na si Aling Teresita, doble raw ang nararamdaman niyang sakit sa sinapit ng kanyang anak. Lalo't hindi raw nito alam na Becky pala ang kanyang anak. At lalo pa siyang nagulat nung nakita nito ang nangyari sa kanyang mukha. Kasama niya ako sa pag-aral niya, kaya hindi ko alam na ganun siya. Pero tung umuwi siya dito na yung mukha niya, talagang ganun na ang isip ko, talagang bading itong anak ko. Doon ko lang nalaman yung ganun ang mukha niya. Hindi ko matanggap. Binira ko yung buhok niya, tapos, layas ka dito, hindi kita anak. Sabi ko sa kanya, sama tayo magsimba. Parang, masakit man, pero dahil ko tinatanggap. Heto pa ang masaklap, ang perang ipangpapaayos dapat ng kanilang bahay. Ibibigay na lang niya kay Nina para iparemedyo ang kanyang mukha. Opera yung mukha niya kasi mahal yung opera, umabot ng 100,000 ata yun. Para sa bahay namin na naipon, wala. Para lang makita nga maayos sana ang mukha niya. Sisirin si Maui. Ang dati raw kasi niyang mala Marjorie Barreto na beauty na sira sa halagang 500 piso lang. nadadown talaga ako pagka ang mga tao na pangmutya sa mukha ko. Kaya minsan ayaw kong lumabas ng bahay. O lumabas man ako, but nakamas, naka-shade. Pero para kay Alvina, tuloy ang laban. Panay pa rin ang sali niya sa mga gay beauty pageant. Always remember na sa kahit ano pong patimpalak,
Hindi po mukha o kagandahan ng isang kandidata ang tinitignan. Kung hindi, kung ano ang kanyang nasa puso at lalong-lalo na kung ano ang nilalaman ng kanyang utak. And this is Miss Alvina Bernadez, 27, Kabadbaran. Positive lang ako sa lahat. O kahit ganito, meron naman kasi mga to nakakaintindi din sa akin. Sabi nga nila, proud pala sa akin kasi nakakaya ko pa daw humarap sa kanila. Nakakaya ko pa ding sumali. Ayon kay Dr. Henry Claraval, isang facial plastic surgeon, lubhang napakadelikado raw ng pag-i-inject ng tinunaw na petroleum jelly sa katawan ng tao. Hindi rin daw ito dapat ginagamit na filler o pandagdag sa anumang parte ng katawan. Pagka makita mo sa kanyang lalagyan, nakalagay, di ba, for external use only. At hindi ito dapat ini-inject sa mukha ng isang tao dahil lubha itong delikado. Hindi ito tinatanggap ng ating katawan at kadalasan ang katawan natin kinikonsider ito na isang foreign body. Ang makikita natin sa ating mukha or sa ating katawan, kasi ang una nga dyan ang pamamaga, pamumula, at makikita rin natin dyan ang mga pain. Kung tayo'y gusto natin magpa-inject sa ating katawan, mas maganda na pupunta tayo sa isang licensed doctor. Kasi itong mga licensed doctor na ito, alam nila kung saan dapat mag-inject at alam nila kung ano yung mga produktong dapat ginagamit. Ang malungkot, marami pa ring mga kontisera na handang gawin ang lahat para lang gumanda. Katulad ng 21 anyos na si Ashley Marie. Ashley Marie Salisi, 22, Kabadbaran City. Mahigpit daw kasi ang kompetisyon. Hindi kinakaya ng natural na ganda lang. Gusto daw niyang magkaroon ng cheekbones mala Angelina Jolie. Sa pagsali ko ng mga contest, may mga kalaban din ako ng mga retokada, may mga chicks na mas lalo kasi silang gumaganda pag may chicks na sila ng konti, nagpaturo ko sila ng ilong. Gusto kong maging katulad nila na feminine tingnan. Kaso ngayon, na estudyante pa kasi ako, hindi ko pa afford na magpaturo, kaya tiis-tiis lang muna sa ganitong mukha. Nakarating kina Alvina, Nina at Maui ang gustong mangyari ni Ashley Marie sa kanyang mga pisngi. Kaya pinayuhan nila ito. Okay lang ba pag magpaturo ako? May kakilala ako eh. Ang gaganda nila. Pero sa akin sis, huwag ka na lang magpa-inject. Bakit? Kasi maganda ka na naman, tapos sexy mo pa. Sana ako na lang nagkaganiyan. Dapat kung magpapa-enhance ka, dapat sa tamang doktor o sa tamang hospital or dermatologist talaga. Huwag kang gumaya sa amin, nabulilyaso sa mga wakwak na doktor, tapos nakaganito kami. Sige sis, pag-iisipan ko talaga yan. Pag nakaipon na ako siguro, baka, pero pipiliin ko talaga yung mas safe talaga. Kay Janet po na gumawa sa amin nito, sana po hindi na po siya makapinsala ng iba. Nagdurusa po kami sa kanyang ginawa. At Siguro, Janet, kung saan ka man ngayon, magpakita ka. Sana makonsensya ka naman kung anong ginawa mo sa amin. Gayunman, hindi pa rin naman daw huli ang lahat para sa mukha ng mga magkakaibigan. Sa halagang 100,000 pesos, kada tao pwede silang sumailalim sa tinatawag na surgical reconstruction. Tatanggalin ang mga itinurok na petroleum jelly sa kanilang mga pisngi. Kaya sa tulong ng kanilang mga kaibigan, nag-fundraising project sila. Pinangunahan ito ng isang nagmamalasakit, isang concerned citizen mula Malolos, Bulacan, si Iza, ni hindi nito personal na kilala, sina Alvina, Maui at Nina. Gusto lang daw niyang makatulong. Swerte namang bumuhos ang mga donasyon. Kahit hindi kami magkakilala personally, mahalaga yung mga puso namin iisa. Kasi hindi naman ito yung tutulong ka kasi marami kang blessing. Tutulong ka kasi alam mo kung paano yung pakiramdam ng wala. Ang magandang balita, meron pang nag-alok na mag-sponsor ng pagpaparetoke ng 3. Kaya nito lang Biyernes, sina Nina, Maui at Alvina lumipad pa Maynila. At sa kauna-unahang pagkakataon, nakilala nila si Iza at ang mga taong handang tumulong sa kanila. Dinala ni Iza ang 3 sa isang doktor sa Makati para kumonsulta. Ano bang in-injection niyo dito? Petroleum po, Dok. Petroleum? Ilang years na to? 9 years na po, Dok. 9 years na? Sa'yo, ma'am? Ganun din po, do. Petroleum jelly, 9 years na rin? Oo, 9 years na din. Medyo matigas-tigas na ng konti ito, ah. Ito sa'yo, Same din sa kanila, Dok. 9 years na rin? Tapos medyo namumula na. After the surgery, lalagyan din natin kayo ng for 3 days na compression para hindi lang saka naka-steady yung kwando para dumikit din na maaga yung balat dun sa baba.
Kinakabahan kasi ako kasi may trauma ako sa ganito, sa mga lipo-lipo or sa surgery. Pero positive, go pa rin, laban. Pinasok ko to din. Anuhin ko. Kakayanin ko. Matapos ang ilang oras na operasyon, Okay naman yung tatlo. So far, maganda yung surgery. It went good. Medyo mahirap lang yung isa dahil sobrang tigas na. Medyo matugo, but okay sila. 3 months ulit, we will do something naman sa face nila. Lifting na. sa ngayon, patuloy pang inoobserbahan ang paggaling ni Alvina, Maui at Nina. Umaasang matutuldukan na rin sa wakas ang 7 taon na nilang kalbaryo. Inisip ko na lang na maganda ang kalalabasan kasi nasa mabuti kaming kalagayan, nasa mabuti kaming mga tao. Pero dasal ako kanila habang inooperahan ako kasi may phobia ako sa nangyari sa akin. Lastly, kaya panay talaga yung dasal ko, baka hindi na ako survive. Masayang-masaya dahil natuloy na po yung pinapangarap ko na mawala na yung mga dahilan ng mga pagsisisi namin. Ang halaga ng ating mukha, hindi matatawaran. Kaya kung kailangan itong ipaayos, huwag babaratin. O di kaya, hayaan na lang itong natural. Kesa naman pagsisihan ang resulta.